Hello mga master. Awo Falls. Right. One of the best falls in Mindanao. 3 hours ang biyahe gikan sa Tagum City kung magmotor ka. Pero kung mag 4 wheels ka, siguro na lang sa mga 2 hours. Ano lang. Ay rough road na po espalto. Sulit na sulit ang mangyan hidre karon. Right. Guapa. Master Roldan, Master Roldan. Guys, Right. what? Subscribe ko po. Paki-like sa among page, Marty Tuko, Facebook page. Yo.